Welcome back to my channel. Ngayon po, panibagong araw, panibagong ritual, panibagong pampaswerte na naman itong ibabahagi ko sa inyo. So guys, kayo ba ay naniniwala sa mga ganitong ritual? So kung kayo'y naniniwala, welcome po kayo dito sa aking channel. Pero bago ko umpisahan ang video natin ito, disclaimer muna tayo sa mga taong hindi po naniniwala sa ganitong ritual o sa ganitong gawain, paki-skip na lang po ang video ito at humanap kayo ng video na gusto nyo. At kung kayo ay bago lang dito sa channel ko at nagustuhan nyo ang video ito, huwag nyo ng nang kalimutan mag-subscribe at i-click na rin po ang tiny bell para maging updated kayo kapag may bagong video sa ako na i-upload tulad ng ganito. So ngayon guys, kayo ba ay mahilig gumawa ng mga pampaswerte? Ito ba naman ay nagbibigay sa inyo ng kaswertihan? So yan naman pong mga pampaswerte niyan ay tunay pong nagbibigay ng swerte basta po tamang sangkap, tamang paganap at tamang ritual ang inyong gagawin at samahan ito ng panalangin sa ating mahal na Panginoon dahil siya po ang magbabasbas dito sa mga ginagawa niyong pampaswerting ito dahil ang mga pampaswerte natin ay gabay lamang natin. So ngayon guys, ito yung kailangan nyo dito sa inyong ritual na gagawin para kayo umasenso, umunlad ang pamumuhay at mataboy ang mga negative na nasa inyong tahanan, sa inyong negosyo o sa inyong buhay. So ito yung kailangan natin dito sa ating ritual na ito. Kailangan natin dito ng asin. At kailangan natin ng lalagyan, pwede po sa baso, shot glass, okay sa ganitong lalagyan, sa mangkok, pwede rin po. At kailangan natin dito ng magnet para mamagnet natin yung mga swerteng hinahangad natin, yung mga pangarap natin ay agad nating makamit, agad nating dikitan para tayo ay swertihin at umunlad ang ating pamumuhay. At kailangan natin dito ng limang piso, so limang piso yung ating gagamitin dito sa ating ritual na ito, so ayan guys. So, kung wala kayong limang piso, pwede na po ang piso. O kung anong amount ng coins ang meron kayo, pwede na po yun. Yun na lang po ang gamitin nyo kung meron din kayong dollar coins, pwede rin po ninyong gamitin yung ibang currency ng coins, pwede pwede nyo po yung gamitin. So, ayan guys. Isa lang po yung ating gagamitin dito at dapat po silver yung ating gagamitin dito. White po yung ating gagamitin. So, ganito ang inyong gagawin. Kapag kompleto na lahat ng kailangan nyo, humarap lang po kayo sa silangan at dyan natin ritualan itong pampaswerte natin ito. So, guys, yung asin nyo, kahit anong uri ng asin ko, anong asin ang meron kayo dyan, yun na lang ang gamitin nyo. So, ayan guys. So, napakasimple lamang po ng kailangan natin. Hindi na natin kailangan bumili ng mga mamahaling pampaswerte para lang tayo ay swertehin. Kasi hindi lahat ng tao ay kayang-kayang bumili ng mga mamahaling pampaswerte niyan. At yan naman po, mapamura, mapamahal, parehas lang po ang dalang swerte niyan. Basta po, naniniwala kayo sa mga pampaswerte yan So, ayan guys. Ilagay nyo lang yung asin dito pitong kutsara, pitong takal ang paglagay. Dapat nag-uumapaw para apaw na apaw din yung swerte. Ayan. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. So, ayan guys. Paapawin nyo para apaw na apaw din yung swerte niyan. So, ganyan lang po kasimple itong ating pampaswerting ito. So, para hindi siya agarang matunaw, ay ganituhin nyo siya guys. Siksikin nyo siya. Ayan, para hindi siya agarang matunaw. Pero guys, kahit siksikin nyo yan, kung maraming negatibo sa inyong tahanan o sa inyong negosyo, kung unang beses ka palang gagamit ng asin, yan po ay agaran ding matutunaw. Mabilis po talagang matunaw yung asin, lalong-lalo na kung punong-puno ng negatibo dyan sa inyong tahanan o dun sa inyong paglalagyan nito. Halimbawa, sa bahay nyo to ilalagay. Pag ay agarang natunaw, punong-puno po ng negatibo dyan sa inyong tahanan. At yan po ay utay-utay matatanggal, utay-utay din na mawawala kapag lagi kayong gumagamit ng asin. Ayan guys, so ganyan lang ang inyong gagawin. At pagkatapos, ito ay ilalagay mo dito sa pinakang sentro. Sa pinakang sentro. At itong ating magnet ay dito rin sa pinakang sentro. Ayan, kasi didikit siya. So ayan. So, ganyan ang inyong gagawin, guys. At kailangan pala natin dito ng rosemary. So, at dahil wala akong rosemary na fresh, hindi ko siya mapapakita sa inyo. Pero kailangan natin dito ay rosemary na fresh. So, itusok nyo lang siya dito sa pinakang likod nitong limang piso. Yung nakaganyan siya. So, ganyan ang itsura niyan. Ayan. Tapos itusok nyo lang yung rosemary na yan. Yung sanga po ng rosemary na yan. Itusok nyo dito. So, ang meron lang ako dito guys ay yung dry. So, hindi pwede yung dry kasi kailangan ay nakatayo dito yung rosemary. Kailangan nakatayo yan. So, yung dry hindi natin maihitayo yan. Kaya, yung presya nga ating gagamitin. Itusok nyo dito sa pinakan likod nya para nakatayo siyang ganyan. Ayan. So, halimbawa ito yung ating rosemary. So, nakaganyan siya. Kaganyan siya guys. Ayan. Kung walang wala talaga na makuna ng rosemary, pwede na po ang dahon ng laurel. Kung walang wala talaga, pero kung meron naman kayong rosemary, mainam po na yan ang ilagay natin. Yan ang gamitin natin dito sa ating ritual na ito. So ayan guys. Yan po 'yung napakagandang kombinasyon nitong ating pampaswerteng ito dahil ang rosemary po ay napakalakas ng amoy niya na talagang maghahatak ng swerte at magtataboy ng negatibo. So, ayan guys. So, kaya natin ito ginagawa para yung mga negatibo na nasa tahanan natin, nasa negosyo natin, o nasa ating buhay, ay mataboy natin, maalis natin siya. At pagkatapos, gumawa kayo ng panibagong ritual na talagang hahatak ng swerte, magtutupad ng kahilingan ninyo. So, ito ay pagkatapos nyong gawin, ilagay nyo sa inyong main door maglagay kayo ng isang center table o ilagay nyo ito sa isang sulok doon para makontra agad dito yung pumapasok o yung papasok na negative sa inyong tahanan. Yung mga kamalasan na papasok sa inyong tahanan ay kontrahin na agad nito hindi na agad ito tutuloy kasi meron na kayong mga ganitong pangontra so ayan guys ilagay nyo ito sa inyong main door lalong lalo na kung ang main door nyo ay nakaharap sa may kalsada yung wala ba kayong harang dyan yung mismong pagbukas ng pinto kalsada agad yung mabubungara nyo yung ganun guys maganda po na gumawa kayo ng mga ganitong pangontra lalo na kung ang pintuan nyo ay tapatan ayan maganda rin po itong pangontra kung ang pintuan nyo ay nakatapat sa sa inyong lutuan sa kusina nyo, yan ganyan maganda rin po itong pangontra lalo na kung nakatapat din ng pintuan nyo yung main door nyo doon sa inyong CR maganda rin po itong pangontra ayam sa mga tapatang pinto, mainam po na meron kayong ganitong pangontra at pampaswerte. So, ayan guys. So, napakasimple lamang po ng paggawa nito. Ang pagpalit nito, kapag napansin nyo na natunaw na yung asin na masama sana ang asin. So, sa unang sabak nyo pa lang ng paggawa nito, ayan po yung mabilis matutunaw ang asin. Kasi napakarami pong negatibo na nasa inyong paligid. Sa susunod na sabak nyo ng paggawa nito, yan po yung mapapansin nyo na unti-unti na lang yung hindi na siya ganun kabilis matunaw hanggang sa patuloy nyo ginagawa ito ay mapapansin nyo na hindi na natutunaw ang asin. Tumitigas na lang yung asin na yan. Ganun po ang mangyayari kung wala nang negatibo sa inyong tahanan. At ang papalit naman doon ay puro kaswertehan na. So ayan guys. So palitan nyo lang ito kapag napansin nyo na natunaw na ang asin. So kunin ng coin at itong ating magnet at Itong asin ay inyong itatapon, ibalot sa plastic at itapon sa umaagos na tubig o itapon sa basurahan para hindi ito lubusang matunaw sa inyong tahanan. So ganun guys ang inyong gagawin. Do naman sa rosemary, yun ay inyong susunugin. So ganun ang inyong gagawin. Dito sa ating ritual na ito, sa pagpapalit nito. At gumawa kayo ng panibagong ganito po. So, na dahil natunaw agad ang asin, ibig sabihin niya napakaraming negative sa inyong tahanan. So, gumawa ulit kayo ng ganitong ritual para masaid yung mga negative na nagbibigay kamalasan sa inyong buhay. So, ganun guys ang inyong gagawin. Kung sa tindahan mo ito ilalagay, sa main door mo din ito ilalagay. Maglagay ka ng isang center table o kaya ilagay mo sa pinakang sulok para hindi siya pansinin, hindi siya matapon doon sa inyong paglalagyan. So, so ganyan lang po kasimple itong ating pangontra at pampaswerte sa ating buhay. So guys, laging nyo pong tandaan ang video ito ay gabay lamang ang tanging pagdadasal pa rin po natin sa Diyos at paniniwala natin sa Kanya ang makakatulong sa atin sa mga ganitong ritual o pampaswerte na ating ginagawa. So lahat po ng bagay, pampaswerte man yan o hindi, dapat po samahan natin ito ng sipag at syaga at paniwalaan natin bawat ritual na ating gagawin para ito'y magdulot ng swerte at pagbabago sa inyong buhay. So yun lang guys, thank you for watching at sana may natutunan kayo sa video ito. Bye!